Hi! Kamusta guys? Welcome back to our channel and welcome to another segment of Spot the Difference! Yay! In Spot the Difference, we compare two or more things. We have brand to brand, product to product, a hack to a hack. So it's basically anything under the sun. In today's video, we are going to test and compare a beauty hack for your kilay. So yung mga hashtag kilay is life, we are going to make that immortal. It means kahit anong smudge, kahit anong pawis, hindi matatanggal yan, it will stay in place. So if you want to know more about this hack, then please keep on watching. Ayan, nagtanggal na tayo ng ating kilay. Bare na siya. Oo nga pala, bago ko start tong video na ito ay napanood ko sa isang YouTuber na ilalagay ko na lang ang kanyang link sa description box below. So, this side, gagawin natin is yung normal na paglagay natin ng kilay. And then, on this side, gagawin natin yung hack na natutunan ko. Kilayan natin ngayon ang ating kaliwa. So, ang gagamitin ko for today is ang Pink Sugar Honey I'm Good in Perfect Taupe. Ito siya, ganito siya guys. Meron na siyang wax and then eyebrow powders. So, I will use is the wax. Zoom in lang natin tayo, no? Para mas makita nyo kung paano ko ito-drawing ang aking kilay. Ay, ang daming chismis sa aking pesla. Gamitin natin yung kanilang eyebrow brush. Follow lang natin. So, as you can see, talagang pinalo ko lang yung kilay. At ating right naman is lalagyan natin siya ng translucent powder or setting powder. Ang gagamitin ko is ang Nichido Final Powder. And what we're going to do is set natin yung brows natin with a sponge. Sabi, sa part na to, diba, as usual, kapag tayo naman kasi nagsiset ng makeup natin or nagbe-bake tayo, diba, ang ginagawa nun is tinatanggal na yung oils and para naman mas magstay longer yung makeup sa atin nang hindi tayo nagiging cakey at nagiging oily. So, yun yung ginagawa niya. Sabi sa video, pwede naman daw natanggalin siya agad at pwede namang stay muna dyan. And dahil tapos naman na ako sa lahat, brush off lang natin siya. Na after nyan, brush din natin yung mga kumalat na. Ngayon ay mag-a-apply na tayo ng ating kilay katulad ng ginawa natin sa kaliwa. So this is already done. Like, parehas naman ata sila. Next natin gagawin is maglalagay ulit tayo ng translucent powder. Dab lang natin siya sa ating right side. So, dab natin siya with our beauty blender. Dab lang. Kasi pag na-swipe mo, hindi baka matanggal pa yung product. Siguro mga 1 to 2 minutes na isa-set lang natin siya. And then I will be right back. Ayan. So, 2 minutes already done. As you can see, medyo ashy or grayish yung color dito. So, swipe off lang natin yung powder. Kasi nga, dahil sa powder yun, uneven yung color ng dalawa. In this part, lalagyan na natin siya ng brow gel. Okay, so gagamitin ko is Maybelline Fashion Brow 24-Hour Color Matcher. Okay, in the shade 5 Dark Brown. Both kilay yung lalagyan natin. We'll set it in. So, I'll give it another 1 to 2 minutes para mag-dry down lang yung brow gel. And then, we'll see the final product if totoo ba na ito ay bulletproof makeup. Okay, moment of truth. And unahin muna natin yung kaliwa, which is yung walang setting powder. Ganda pa naman ng kilay ko. Ito na. Can you see that? Lumagpas siya ng konti. Gawin ulit natin ng second swipe. So, hindi mo masyadong kita, pero natanggal na yung ibang product at nag-spread na talaga siya. This time, ito na talaga, magkakaalaman na. Tatry naman natin siya sa ating kabila.
matanggal. Gawin ko ba talaga to? Okay. With the same pressure, try natin siya. Isa pa. Isa pa. I am amazed. Like, wow. Oh my gosh, sobrang galing naman ito. Can you see that? Wala akong wet wipes, pero with the facial puff, basahin kaya natin ng konti. Pinasana natin ang ating facial puff and we will check now. I don't know what I'm doing, but we will try it on the left side first. Nawala siya totally. One more time. I am ready to sleep. Gumamit kasi sila ng wet wipes, but I don't have wet wipes, so water. Tunggal din. One more. Tanggal na talaga siya. I will give my final thoughts. Hindi na ako magkikilay. For my final thoughts, first of all, wow. Kasi diba yung part pa lang na sin-wipe natin siya using our finger, hindi siya natanggal at all. Nagstay lang siya. Hindi na talaga nag-budge yung kilay. Naging immortal na siya. Hindi katulad sa kabila na first swipe pala, na smudge na, second swipe, natanggal na yung medyo sa dulo. Pero yun nga lang, nung gumamit na tayo ng ating cotton, tapos binasana natin. I don't know if may pinagkaiba ba yung wet cotton sa wet wipe. But, ayun na nga, kung meron man, salami, yun talaga. Kaya nga tinatry ko yung mga ganon para hindi nyo na siya gagawin. Kasi diba nga nagkamali na ako, so ayoko magkamali. So, kahit on a normal day or lalo na kapag mag-gym, anything na pwedeng maging cause ng pagtagal ng kilay natin, gagawin ko talaga tong hack na to. I hope you guys like this video and please give this video a thumbs up. Let me know in the comment section below if ano pa bang hack ang gusto nyong itry ko, ano pa bang techniques, or meron pa ba kayong gusto na products na i-try, i-compare. Sabihin nyo lang yan for ating spot the difference. Subscribe to our channel. Nandito ka na rin naman at nanonood. Click that subscribe button below. Don't forget to follow us on our social media accounts. We post there every day, as in every day, sometimes twice a day. So our Facebook is /drugqueens12. Our Instagram is @drug.queens. See you again soon for our next Spot the Difference. Bye! Sisirain ko yung kilay ko.